everyone and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng lumpiang toge. And here are the following ingredients. Ang ating first step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan at igigisa natin yung onion. Igisa lang natin to hanggang sa lumambot yung ating onion. Kaya malambot na yung ating onion, pwede na natin i-add yung 5 to 6 cloves ng garlic. At continue lang natin na paggisa hanggang sa lumabas ang aroma ng ating garlic. Ready na yung ating onion and garlic. Isama na natin 100 grams ng ground pork or ground chicken. Pwede din kayong gumamit ng shrimp. Kung vegetarian option naman, pwede nyo nang i-omit itong ating meat. Ayan, ready na yung ating meat. Pwede na natin i-add yung 1 cup ng potato cut into strips at 1 cup ng carrots cut into strips. Sasama ko na rin itong 3 stalks ng celery cut into strips. At continue lang natin na paggisa for about 2 to 3 minutes. After 2 to 3 minutes, pwede natin i-add yung 1 cup ng green beans cut thinly. Pwede na rin natin isama yung 1 piece ng red bell pepper cut into strips. At yung ating 5 cups ng beansprout or yung toge. I-add ko na rin itong 1 cup ng cabbage sliced thinly. And pwede na natin itong season ng salt and pepper to taste. Adjust nyo na lang according to your taste. And then mix it well. Lang natin ang paggisa for about 5 to 10 minutes. Do not overcook yung ating vegetable para hindi lanta. After 8 to 10 minutes, pwede na natin i-switch off at i-drain natin yung excess liquid. And we'll cool this down completely. Bago tayo mag-start magbalot ng ating lumpia, paghihiwa-hiwalayin lang natin itong lumpia wrapper. Habang hindi pa natin ito gagamitin, ilagay nyo lang sa isang plastic para hindi titigas yung ating lumpia wrapper. Gagamit ako ng egg wash pangdikit ng ating wrapper, pero pwede namang water lang. So, basain natin yung dulo ng ating wrapper. At mag-i-scoop tayo ng 2 big spoonfuls ng ating lumpia filling. Depende na sa laki ng lumpia ang gagawin nyo. And then from the end, i-roll natin to tightly. And then para neat, ititiklop natin itong magkabilang sides. At i-roll natin hanggang dun sa dulo para mag-seal. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Mag-preheat na tayo ng oil dito sa ating pan for deep frying at ipiprito na natin yung ating lumpia. Ipiprito lang natin to hanggang maging brown ang both sides. Pagka ganitong brown na, pwede naman natin baliktarin para yung kabilang side naman ang mapiprito. Luto na yung ating lumpia, pwede na natin itong hanguin at ita-transfer natin sa isang strainer para ma-drain yung excess oil. Nakagawa ako ng 20 pieces ng ating lumpia sa isang recipe ito. And there you have it, our lumpiang toge, best served with pinakurat na suka.
Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng video. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.